Ang arnis ay katutubong armas na Pinoy na gawa sa kahoy na A. Kamagong, B. Palochina. Ang sagot ay A. Kamagong. Gumagamit din ng kahoy na rattan sa paggawa ng arnis dahil sa tigas at tibay nito. Sa ibang bansa, yung night safari, ipapasaka nila sa zoo kung saan may mga nakakulong na hayop na aktibo sa gabi. Iba rito sa Malaysia. Sa bayan ng Kuala Tahan, ginagawa ang night safari. Papasok ang sinasakyan yung 4x4 pickup truck sa gubat at palm tree plantation. Mailap ang mga hayop. Pero sinuwerte ang Pinoy Explorer Team dahil may namataan kaming natutulog na magpie robin. Isang uri ng ibon na mahilig kumain ng insekto. Ang himbing niya matulog, no? Common dusty fruit bats. Ang dumi nila ay kinakain ng mga kulisap at higanteng palaka. Slow lories. Mula ito sa pamilya ng mga tiyonggo at mabagal kumilos. Para itong ahas dahil sa makamandag na kagat. Palm civet, kamag-anak ng musang o alamid at mahilig kumain ng bunga ng palm tree. Nag-alakwago lang ako. Pero parang tunog ng unggoy yun. Actually, mahilig kasi ako sa ibon. Dati, ang akala ko, may isang klase lang ng owl. Ay yung pala ang dami. May mahigit sa 200 species ng owl sa mundo. May mga maliliit tulad ng elf owl. May malalaki tulad ng great gray owl. May mga owl na mas astig pa sa ibang eagle, tulad ng Blakiston's fish owl. At Eurasian eagle owl na kayang pumatay ng deer. Mayroon din ngang 16 species ng owl sa Pilipinas. Kabilang na dito ang Philippine eagle owl. Okay talaga ang owl, ano? Bukod sa pagkakaroon ng night vision, naiikot din nila ang ulo nila ng 270 degrees sa paghahanap ng makakain. Kaya naman maaari mong sabihin na sila'y owlsome na mga ibon. Dito sa Malaysia, love talaga nila ang mga hayop. Bukod sa natural forest, nagtayo sila ng deer park at elephant park para makita rin sila ng mga tao na hindi makadayo dito sa gubat. Sa deer park sa Lake Garden sa Kuala Lumpur, ultimo kambing kakaiba. Tignan niyo yung mga tenga nila. Ang haba, nakabagsak, parang sa asong beagle. Dito rin makikita ang hollow deer. Nasa 3 feet ang taas nito sa balikat at mahigit 2 feet naman ang laki ng antlers o sungay. Pero ang pinakatampok dito ay ang isa sa mga pinakamaliit na deer sa mundo, ang lesser mouse deer o kansil. 20 centimeters lang ang taas nito sa balikat at hanggang 48 centimeters ang haba ng katawan. Mukhang daga, sinlaki ng pusa, pero 100% usa. Ang kinakain ng kansil ay dahon, buto, figs at mga murang sanga. Sa Kuala Ganda naman matatagpuan ang National Elephant Conservation Center. Binuksan ito noong 1989 at naging headquarters ng Elephant Relocation Team. Mula 1974, mahigit 600 wild elephants na ang naililipat nila ng tahanan sa gubat mula sa matataong lugar. Dito rin inaalagaan ang mga naulilang elepante. Talagang nabiyayaan ang kalikasan nitong Malaysia. Hindi lang sa probinsya, pati sa syudad, sagana sa kalikasan. Lalo na sa puso ng Kuala Lumpur, yung mga kuweba doon, especially yung Batu Caves. 11 kilometers mula sa Kuala Lumpur, matatagpuan ang Batu Caves. 100 years na itong templo ng mga nananalig sa relihiyong Hinduism. At sa labas nito, ang pinakamalaking estatwa ni Murugan sa buong mundo. Isa siyang Hindu god. Natsyempohan ng Pinoy Explorer Team ang Thaipusam, isang piyesta ng mga Hindu. Maraming deboto, paninda, pati manghuhula. Pero ang mga fortune teller dito, ibon. Magpapahula ang babaeng ito. Mula sa 27 cards, pipili ng isa yung loro. Saka ito kukunin ng amo ng ibon at babasahin ang kahulugan ng card mula sa libro. Mula rito, kailangan umakyat ng 272 steps
papunta sa mismong mga kuweba. Unang-una na ang Cathedral Cave. Sa taas na 100 meters ng kisame nito, tila katedral nga ito. Nariyan din ang Art Gallery Cave at Museum Cave na puno ng rebulto at religious paintings. Actually, sa Pilipinas, meron din tayong kuweba na may mga artwork. Ang kinaibahan lang sa atin, 3,000 years old na yung mga drawing na nandun. Matatagpuan ang mga sinaunang artwork na ito sa Rizal Province, sa boundary ng Binangonan at bayan ng Angono, na kilala bilang pugad ng sining o Arts Capital of the Philippines. Ang Angono ay hometown ng dalawa nating national artists, sina Lucio San Pedro para sa musika at si Carlos Botong Francisco para sa sining.